Magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. Diyos marhainal daw sa Indugabos mga tugang. Thank you Lord sa panibagong araw ng paglilingkod sa pagbabalita. Ngayong araw na ito ng Huwebes, January 18, 2018, ang ating paksa at ang ating misyon. Bureau of Customs. Alam mo ninyo, ang gobyerno ang isa sa inaasahan na lilikom ng maraming pundo sa lapi para sa build projects pambayad ninyo sa mga empleyado ng pamahalaan, infrastructure, social development. Ang isang pinagkukunan ay ang Bureau of Customs. Sa ngayon, mayroon tayong bagong pamunuan na itinalaga ang ating Pangulo sa katauhan ni General Sid Lapena. Sino nga ba ang ating Commissioner ng Bureau of Customs? Eva? Matinding tiwala at kredibilidad. Ito ang kinakailangan upang maitalaga ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Bureau of Customs, ang tinaguriang isa sa pinakakorap na ahensya sa bansa. Dahil dito, umani ng pagtatanong mula sa marami kung sino nga ba ang nakabingwit sa posisyon ng pamumuno sa BOC. Itinalaga ni Pangulong Rodrigo Duterte kapalit ni dating BOC Commissioner Nicanor Faeldon si bagong Customs Commissioner Isidro Sid Lapena. Maraming mga kilalang personalidad gaya ng ilang mga mambabatas ang natuwa at sumang-ayon sa naging desisyon ni Pangulong Duterte na italaga sa Customs si Lapena. Isa na rito si dating PNP Chief at ngayon Senator Ping Lacson na personal pang inendorso ang pagkakatalaga kay Lapena sa Customs at sinabing ito ang tamang tao para sa posisyon. Mr. President, I have known the newly appointed Customs Chief, General Sid Lapena, as an honorable man. In fact, I can personally vouch for his integrity. With his appointment as the new Customs Chief, I can only hope and pray na hindi siya kainin ng sistema tulad ng nauna sa kanya. Sino nga ba si Commissioner Isidro Sid Lapena? Taong 2016, itinalaga si Lapena ni Yusek Arturo Cacdac Jr. bilang hepe ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Sa kanyang pamumuno sa naturang kagawaran, naglunsad siya ng maraming anti-illegal drug seminars, barangay drug clearing programs at nagtalaga ng Anti-Drug Abuse Council sa buong bansa. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, binigyan diin ang kahalagahan ng mga komunidad hanggang sa barangay level upang malinis ang pagkalat ng pinagbabawal na gamot. Miyembro si Lapena ng Philippine Military Academy Maagap, Class of 1973. Siya ay isang junior officer sa nooy binuwag na Philippine Constabulary at naging hepe ng 456th Police Constabulary Company taong 1979. Hepe ng Cotabato Police Office taong 1992 at naging Davao City Police Office Chief noong 1997. Nagsilbi rin siyang PNP Director for Operations at Acting Chief ng PNP Directorial Staff bago nagretiro noong 2007. Si Lapena rin ay naging hepe ng Public Safety Command Center ng Davao City at isa sa mga security team ni Pangulong Duterte noong kampanya. Ang kanyang 34 na taong paninilbihan sa pambansang pulisya ay umani ng tiwala at suporta mula sa Commander-in-Chief. Nakakayanin niyang lutasin ang talamak na korupsyon sa Bureau of Customs. Tubong Urdaneta, Pangasinan si Lapena o mas kilala bilang Sid sa mga malalapit sa kanya, siya ay namuhay na may kababaang loob at dignidad sa kanyang sinumpaang trabaho. Para sa DZRH Facts and Figures, Eva Ahero, naglilingkod sa pagbabalita. Alright, ngayong kilala nyo na ang ating panauhin ngayon. Welcome na natin si Commissioner Lapena. Sir, magandang umaga po. Magandang umaga sa iyo, Cesar, at saka sa lahat ng mga tagapakinig sa programang Damdamin ng Bayan ng DZRH. Alright. Magandang umaga po sa inyo lahat. Commissioner, bihira kami nakakita na commissioner na open sa media. In fact, every week may press con kayo at hinaharap ninyo ang media. Dati yung ibang mga commissioner nagtatago. Nagtatago. Bakit ho ginawa ho ninyo ito? Well, yes, Cesar, that's my way of telling our people through the media what the Bureau of Customs is doing, and yung accomplishment, what they have done for the week, ano yung mga accomplishment. And then it's also a way for me to listen to suggestions coming from the people through the media or reports of mga katiwalian sa nangyayari pa sa Bureau of Customs na hindi ko nalalaman. Alam niyo, if we have
the people involved in the reform of the Bureau of Customs, then I would say that we have a good chance, a very big chance of success in reforming the Bureau of Customs. So far, sa ngayon, with what we are doing, I can say that we have a significant result in what the Bureau of Customs is going through now. Alright. Ito ho ay pang-apat nyo ng buwan sa pwesto? Pang-apat na buwan na, Cesar. At of course, is it inspiring to you, Mr. General? Yes, indeed. You know, when the President designated me to this position, when I went to see him in Malacanang before I assumed, ang kanyang marching order is stop corruption and improve the revenue collections. Okay. All right. So it hits the core of the problem within the Bureau. Dalawa yun. Because, stop corruption, at the same time, improve revenue collection. Mr. General, mayroon kaming report patungkol sa inyong performance sa unang 4 na buwan ng panunungkulan bilang Commissioner ng Bureau of Customs. Nicole Lopez, go ahead. Sa pagkakatalaga ni Customs Commissioner Isidro Lapena noong August 2017, nakagawa agad ng milestones ang Bureau of Customs sa kanyang pamumuno. Isa sa mga layunin ni Lapena ang kanyang 5-point priority program na pinaboran ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ay ang Stop Corruption, Increase Revenue Collection, Enhance Trade Facilitation, Strengthen Anti-Smuggling Efforts, and Enhance Personal Incentives, Reward System, and Compensation Benefits. Sa datos ng BOC sa kanilang 2017 year-end report sa kampanya kontra smuggling, isa sa mga nasamsam ng BOC ang higit sa 5.4 billion pesos na halaga ng sigarilyo na may pekeng tax stamps mula Pebrero hanggang Hunyo ng 2017. Kasama na rin sa mga success stories ng BOC ang nakuha nilang misdeclared agricultural products sa halagang 263.2 million pesos. Ang mga produktong ito ay sakay ng 5 van galing sa China at dumating sa Cebu Port sa huling linggo ng Oktubre. Nasabat din ng BOC ang 18 luxury cars sa halagang 141.2 million pesos sa Manila International Port Container noong Nobyembre. Higit sa 3 bilyong pisong halaga naman ng Peking Cosmetics ang nasamsam ng BOC sa 5 condo units na niraid ng mga tauhan ng customs sa Vicente Tower sa Lagupan Street, Tondo, Maynila noong Nobyembre. Iturn over naman ni Lapena sa Philippine Drug Enforcement Agency ang 2 suspect at ang 17.5 million pesos na halaga ng shabu na unang idineklara bilang mga laruan na nasabat sa Ninoy Aquino International Airport noong Disyembre. Sa datos pa rin ng BOC sa kanilang 2017 year-end report, nakuha nila ang all-time high at record-breaking revenue collection na 46.36 billion pesos na mas mataas sa 41.6 billion pesos nilang target sa buwan ng Nobyembre. Samantala, mula Enero hanggang Disyembre, 457.53 billion pesos naman ang revenue collection ng BOC. Bagaman mas mababa ito ng 2% sa target revenue collection ng kawanihan na 467.89 billion pesos, mataas naman ang kanilang revenue performance na 98.5%. Dahil dito, pinasalamatan at binati ni Lapena ang lahat ng kanyang tauhan sa BOC sa kanilang pagsisikap. Umaasa naman ang Customs Commissioner na maaabot nila ang target ngayong 2018 at tiniyak niya ng papatuloy lang ang kanilang serbisyo para sa publiko. Para sa DZRH Facts and Figures, Nicole Lopez naglilingkod sa Pagbabalita. Mapanuri at matalinong pagtalakay at pagtutok sa mga isyu ng bayan, damdaming bayan, kasama si Cesar Chavez. Unprecedented, Commissioner Lapena, in 3 months, more or less 4 months now, malaki yung mga milestone na naiambag ninyo at malaki yung performance na nakuha ng Bureau of Customs. Hindi ho ba kayo nahirapan sapagkat ang kwento sa labas at sa loob, matindi ang korupsyon, matindi ang smuggling. Paano ho natin ginawa ito? Well, indeed, it's a challenge, Cesar. And then, of course, yung aking sinabi nung assumption speech ko na sabi ko, of course, I laid down yung aking 5 priority programs. And then, of course, I also said that I will be working within the Bureau. At I sought their support and cooperation. At I'm glad na
it's working. Yung aking Nagbunga. na working within the bureau, because I found out later on na mas maraming mga kawani ng Bureau of Customs ang gusto ng pagbabago at ibalik ang magandang imahe ng Bureau of Customs. Kasi that time when I assume ang Bureau of Customs masyadong naging mababa ang moral dahil because of the issue noong 604 kilos. At doon lumabas yung mga report ng corruption, and then of course yun na nga yung una na marching order ng ating presidente, stop corruption, which I issued yung aking guidance din on that, on my assumption is sabi ko na stop the tara, no gift, no pasalubong, no take policy. And then of course yung kasunod naman yan is yung improve revenue collection, which is our mandate. At before kasi hindi nakakahit ng target yung Bureau of Customs, but that being the marching order of the president, then yun yung naging basis din ng aking 5 priority programs. At working within the bureau, naging maganda yung resulta. Actually, yung nakikita ninyo na nangyayari sa bureau is the effort. I would credit it to the personnel of the Bureau of Customs. It's collective. Yeah, I am just providing the leadership. Of course, admittedly that time I don't know customs processes pa. I'm learning fast but I know management. So ang nakita ko kasi andiyan yung potential ng mga personnel ng Bureau of Customs. Magagaling sila. At sila yung ang reason kung bakit nangyayari ito ngayon. Itong mga yung mga first time na nangyayari sa Bureau of Customs, all-time high na collection. All-time high. And then yung mga activities na nangyari. Actually, I'm getting it from them. Yung mga suggestion from them. Of course, galing din sa labas, I also listen to the stakeholders. At yun yung sinasabi ko sa kanila na yung mga stakeholders will cooperate in paying the right revenue, the right taxes, for as long as we give them also the service that they need, that they expect from us. Commissioner, si Senator Pampilo Lacson, bibihirang mag-vouch ng character and competence sa isang public official. Bibihira ho yan. Bihira ho yung tumayo sa Senado, bihira din magsalita sa press conference, vouching for the competence and character of a person, a public official in particular. Matindi ho yung statement niya sa inyo. Siguro ang tanong na lang, na nakita ho natin, all-time high, unprecedented, napakaraming milestones in 3 months na panunungkulan ninyo. Hindi nyo kabisado ang Bureau of Customs because throughout your professional career, nasa police kayo, but you were actually trained in the management of time, management of movement, management of resources, management of people, and management of agenda. And include leadership. And leadership. Yeah. Pero ang tanong, nawala na ho ba yung tara under your leadership? Well, totally not yet, admittedly. But wala nang tara na nangyayari on a Friday, yung 3 o'clock habit. It is now, is it na, ano na yan, Thursday na siya, Wednesday na siya, or every now and then? Meron pang mga nangyayari yan. Meron mga report na hindi natara yung tawag yan eh. May mga by other names. By other names. So but meron pa kasi yung Suki system hindi diyan pa eh. I remove yung sections, yung sectioning. Yung ang sinasabi ko nga diyan, one assessment, no sectioning. I remove yung mga sections, 'di ba? May section 1 to 15 yan. Dati kanyang pili ng mga examiner yan eh. May mga kausap na examiner. Doon yan nag-uusap. Diyan yung tara na yung pagdetermine ng tara. Diyan na rin nangyayari yung benchmarking na sinasabi. Diyan na ninanakaw yung pera ng gobyerno intended for government para doon sa tara. At napakalaki ng kinukuha nila doon sa intended na revenue sa government. Remember, when I arrived, yung benchmarking na inabutan ko is 40,000.
if you will just consider yung container van with a value of 1 million, na yung goods with a value of 1 million, by the value added tax alone, which is 12%, that is 120,000. So dapat hindi bumababa na 120,000 yung revenue, or if they benchmark, dapat hindi bumababa doon. Kung yung comparison na yon. In other words, if you will consider yung 40,000 na yon as to 120,000, by my example, 2/3 ang nawawala sa revenue para sa gobyerno. In other words, sa loob ng 3 hanggang 4 na buwan, bagamat hindi niyo actually bago kayo sa Bureau of Customs, yung pagiging intelligence officer ni ho ninyo ay malaking naitutulong because management is about 70 to 80% research work at data-driven ito. Ito ho ba ang naging, malaki ho bang naitulong nito sa leadership ninyo sa Customs? Yes, that's right, Cesar. Of course, a lot of intelligence work, a lot of studies. I have to study why is this so, bakit ganyan ang nangyayari sa Bureau of Customs, and I found out na ang mga nangyayari diyan is all about because ang root cause niyan is the slow processes in the Bureau of Customs. And I have to address slow process because of human intervention. Yes, manual. Well, I even suspect that the slow process is intended done on purpose. Deliberate. Deliberate para lang ma-maintain yung existing na nangyayari diyan sa Bureau of Customs, but that is what I'm going to address. And ang long term nga namin, what I've been doing are the short term doables, but we have medium at saka long term, such as full automation. All right. And including also pati na rin yung Customs Academy, pag-establish ng Customs Academy, because Customs Academy, when you have that, it will have something to do with character development. Yes. Kasama dyan, hindi lang knowledge sharing, but value transformation. All right, Commissioner, sa paating pagbabalik, pupunta na ako sa aking mga specific questions tulad ng korupsyon, movement ng tao, promotion, hiring, pati na yung mga overstaying cargos sa Bureau of Customs. Standby po. Tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunang damdaming bayan at ang panauhin natin General Sid Lapena, ang Commissioner ng Bureau of Customs. Commissioner, ang target collection ninyo for 2018 ay 598 billion. Last year, ang target lamang ng Bureau of Customs ay 467 billion. In other words, hanap kayo ng karagdagang 131 billion. Napakataas ng tiwala sa inyo ng Pangulo at ni Senator Ping Lacson. Ano ho ang masasabi niyo rito? Well, yun pong target na yan, I would say that it can be achieved. Of course, yung mga tiwala ng ating Pangulo na yan at saka ni Senator Ping Lacson, I would like to say my sincerest thanks to them, and I'm humbled and honored by those statements of Senator Ping Lacson. And he knows you well. Yeah, and rest assured, sir, that I will meet yung mga standards sa mga expectations ninyo sa akin, at of course the expectations of the President also. The way I have performed while I'm in the service, I will. That's exactly what I'm doing now. When I was with PDEA and here at the Bureau of Customs, and I will deliver your expectations. Sir, at yung tungkol po doon sa this is additional 131 billion na bubunuin ninyo, na kukunin ninyo. Kung nandyan pa yung TARA system, paano natin ma-achieve ito? Yes, kaya nga kailangan na ma-address yung corruption na yan, Cesar. At ang para ng pag-address na yan is improve yung services namin, yung mga processes namin. Because if we are able to remove yung TARA na yan, kung hindi man totally, at least ma-reduce to the minimum. By the example that I stated earlier, yung 40,000 na benchmark when I arrived, that was generating a revenue, a monthly average monthly revenue of 35 billion pesos. Now, if by my example, na kung yung isang container van having a value of
1 million, that will generate 120,000 for a container. So kung titingnan mo yan, that is times 3 nung 40,000, di ba? Yung 120,000. So yung 35 billion na na-generate monthly, average monthly revenue collection. So kung times 3 mo rin yan, that will be 105 times 3, yung 35 billion times 3, that is 105 billion. So if i-times 12 mo yan, times na lang for easy computation. So that will be yung 105 billion, i-times 10 mo lang yan. So that is 1 trillion. Kaya. So sabi mo na lang, medyo hindi tama yung medyo... maging conservative na lang. I-times 2 mo na lang yung, yung 35 billion na yan. Times is 70 billion pesos. I-times 10 mo lang, that is 700 billion pesos. It's still over the 598 billion that binigay na target sa akin. So, if we just do things right, kung lahat ng mga container ba na yan will have the correct valuation, we will have the correct revenue, then I will say that we can hit and even surpass yung target na yan, Cesar. Paano natin matitiyak na yung valuation ninyo ay tama at yung tao ninyo ay tama? That's why we have to do things, measures that will ensure na yung correct valuation will be the one that will be resorted. Okay. Pag-usapan natin yung shabu. General Sir, pakigamit ho ninyo itong headset ni ho ninyo sapagkat tatanggap tayo ng update mula sa Senado. Live mula sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Naroon si Milky Rigunan. Anong latest, Milky? Cesar, Agosto nung nakaraang taon ang pinakahuling hearing ng Ribbon Committee sa 6.4 billion pesos na halaga ng shabu na nakalusot sa Bureau of Customs. Oktubre nang ilabas naman ni Senator Richard Gordon ang draft ng committee report at kabilang sa rekomendasyon ang pag-overhaul sa BOC at pagsasampa ng kaso laban kay dating Customs Commissioner Nicanor Eldon at iba pang mga opisyal. Kabilang dito sina dating Customs Director for Intelligence Neil Anthony Estrella, Deputy Commissioner Gerardo Gambala, Intelligence Officer Joel Kinawin, Director Nilo Maestra Campo at iba pa. Hindi naman pinakasuhan sina resigned Davao City Vice Mayor Paulo Duterte at Atty. Man Scarpio. Salit, inirekomenda lang ng Blue Ribbon Committee ang lifestyle check sa mga ito at yung sinasangkot sa tinatawag na Davao Group. Nakatenga pa rin, Cesar, ang resolution naman ni Senator Panfilo Lacson na imbestigahan ang TARA system sa BOC. Dahil wala pang schedule si Senator Gordon kung kailan muling magpapatawag ng hearing. Sa privilege speech ni Senator Lacson, ibinigay nito 100 million pesos umano ang pasalubong o welcome gift na tinanggap ni Eldon nang maitalaga bilang Customs Commissioner. Umaasa naman si Senator Lacson, sana daw hindi pa nakakain ng sistema si Customs Commissioner Isidro Lapena at hindi anya ito magagaya sa mga pinalitan niya sa BOC. Well pa naman ni Senator Antonio Trillanes III, napalitan lang daw ang namumuno sa BOC pero wala pang reforma, lalo na sa TARA. Hamon ni Senator Trillanes kay Commissioner Lapena, meron na bang pagbabago? Mula sa Senado, yan ang DZRH News, Milky Rigunan, RH12, naglilingkod sa pagbabalita. Damdamin Bayan. Alright, Commissioner, dalawang punto yun na galing kay Senator Lacson at kay Senator Trillanes. Pero ang tingin natin, ang punot dulo nito ay ng shabu at posibleng maulit pa muli ay sapagkat maraming for rent na mga broker. Paano ho ang ginagawa ho ninyo para malinis yung mga accredited brokers, yung mga tinatawag na rent-paid brokers sa Bureau of Customs? Well, first, Cesar, yung to ensure na walang makapasok na shabu through the Bureau of Customs, I have suspended the green lane. Green lane. So walang green lane ngayon. It remains suspended until now. So ang ibig sabihin niya, lahat ng mga container van dadaan sa X-ray. The usual process. Yes, the usual process. So walang BIP. Yeah, walang BIP. special treatment ngayon. Yes. Okay.
So that's one. And then yung mga accreditation naman ng mga importers, mga brokers na that are involved sa mga anomalya, then they can be canceled or revoked. So I have started already revoking yung mga involved sa mga shipment na anomalous, o may mga yung misdeclaration or yung grossly undervalued. And also I have limited the number of processors per broker per port. And but they can apply for additional, but they have to show that kailangan nga nila yung additional na processor. Commissioner, bago kayo napunta sa customs, ang bali-balita, yung accreditation ng mga broker importer ay for a fee. And therefore, nagiging selective ang mga taga-custom sa kung sino lang ang gusto nilang pinapaboran. Pangalawa, yung iba naman, nagkaroon nga ng accreditation pero ipinarerenta lang sa ibang mga importer. Ano ang reform na ginagawa natin ngayon? Well, that's right. First, yung ating account management office, yan yung nagpa-process ng mga accreditation. We have initiated mga reforms in that office by itself. Sa ngayon, ang processing nila is very fast now. Yung dati na tumatagal na mga 1 month, 2 months, at kung minsan umabot ng 6 months or even 1 year, 5 days na lang ngayon. 5 days na lang ngayon? 5 days na lang ngayon. Ang ginawa namin is to require the applicants to complete yung mga requirement doon sa kanya application. And then that's the time that we are going to accept it, and then we can count 5 days from there. And then within 5 days, lalabas yan yung kanilang mga application nila, yung approval application nila, yung mga permit nila. And then nakakarating ba sa inyo, Commissioner, kung hindi nakakalabas at kung hindi kayo nasusunod? In other words, despite your many instructions, verbal and written, mayroon pa rin mga nadidelay sa processes? Yeah, nung una meron pa rin may nadidelay. But I gave instruction. I told all the enemy public sa media as well as yung mga applicants that kung hindi nila ma-receive in 5 days, they can go to my office at ako mismo magbibigay sa kanila nung kanilang mga permit. For as long as yun nga kompleto. At pag-receive naman yan, dapat kompleto, and 5 days ang pinag-usapan natin yan. Now, yung yung tanong mo na kakarating ba sa akin, namumonitor ba lahat yan, I have issued a memorandum that henceforth, effective just several days ago, na ako na mismo yung pipirma at magka-cancel o magsususpende nung mga accreditations na mga importers or yung mga brokers. Ako na mismo. Is it working? Yes, well, it just started recently, and then yung cancellation, I think it's being felt now. Nagkaroon ho ba kayo ng resistance mula sa mga empleyado, mga opisyal ng customs sa ganyang order, Commissioner? Wala naman. But narinig ko, may pinaplano yung mga ibang sektor na I think they are coming up with mga movement to cite that it is parang an abuse of authority. So, but that's in accordance with law, at saka it's our way to address yung mga problema nga nung kagaya nung consignee for hire. Consignee for hire. Imagine na ang dami-dami niyan. Pwede, kung magawa naman ng 3 lang na per broker, di ba't mo mag-apply ng marami? And then it's better to control, to administer yung mga processes na yan. Kung hindi naman nila kailangan yung sobra-sobra. So yung consignee for hire na yan ma-address in the past, sir. Mga congressman, mga senador, cabinet members, media personalities, every now and then would call a commissioner of custom to seek favor.
at isa ito sa mga punot dulo ng korupsyon sa loob ng Bureau of Customs. Yan ho ba ay nararanasan ninyo in the last 4 months panunungkulan? Pero alam mo, Cesar, mayroon pa rin. May mga congressman pa rin. May mga congressman pa rin. Yes, meron pa rin na yung mga nagre-recommenda, ganyan. But I understand that very well, yung ganyan. And how do you treat them? Well, I of course, we study kung yung bang kanilang recommendee will he qualify. If he will not qualify, then I tell them that hindi qualify. We cannot push through with your recommendee because he is not qualified or for certain reasons. And they understand naman. Kasi they are people with reason naman and they are politicians, and I understand na when a constituent go to them, then they will of course they will accommodate. Just to set the record, wala naman talagang masama. Walang masama Na yung senador, cabinet member, congressman or any Tom, Dick and Harry na pwedeng mag-recommend sa'yo. Wala namang masama. Yes, walang masama. Sometimes ang kasamaan ay kung naiimpluwensyahan para yung gumawa ang commissioner ng isang maling desisyon. Yes. Kung Sir, 4 months na tayo. 4 months na tayo. Yeah, nagkaroon na ho ba kayo ng maling desisyon? Dahil sa pakiusap ng senador, cabinet member o kaya ng isang congressman? Wala pa naman. Wala pa naman. And I will maintain it that way. Because tsaka wala pang bumabahanat sa inyo sa kamera, hindi ho ba? Yeah, wala pa ako narinig Yeah, so far. But I think well, you know, I consider them as reasonable people. Peaceful coexistence. No, fair game. Hindi naman peaceful coexistence. Because when we talk of what is right, I think alam natin ang ating kung saan tayo nanggagaling. Alright, standby Commissioner, sapagkat si Lizelle Once, mayroon siyang report patungkol sa korupsyon sa Bureau of Customs. Damdaming bayan. Go ahead, Lizelle. Tara system at padrino system. Ilan lang yan sa mga maiinit na isyong kinasangkutan ng isa sa mga pinakakorap na kawanihan ng gobyerno, ang Bureau of Customs. Matatandaang noong August 2017, isiniwalat ni Senator Panfilo Ping Lacson sa kanyang privilege speech ang tungkol sa Tara system sa Ahensya. Ayon kay Lacson, kumokolekta ang customs officials ng lagay na nagkakahalaga ng 31 hanggang 71,000 pesos kada smuggled shipment. Nasa 16,000 na mga container ang nire-release kada linggo at 6,400 o 40% nito ang may tara. Ayon sa senador, tumanggap pa ng 100 million pesos na welcome gift ang nooy Customs Commissioner na si Nicanor Faeldon pagkaupo nito sa pwesto. Imbis anya pigilan, nagpakain pa sa sistema ng tara si Faeldon. Tara system din anya ang dahilan kaya nakalusot sa customs ang 6.4 billion pesos na halaga ng shabu mula sa China. Sa kabila nito, ibinasura ng Department of Justice ang drug charges laban kay Faeldon na ngayon Deputy Administrator na ng Office of the Civil Defense. Sangkot din sa Tara system ang 5 Deputy Commissioners na sina Teddy Raval, Ariel Nepomuceno, Gerardo Gambala, Natalio Ecarma III at Edward James D. Buco. Isa pa sa umano'y matagal nang umiiral at mahirap buwagin sa customs ay ang padrino system. Ayon mismo kina dating Customs Commissioner Rufy Biazon at deputy nitong si Danilo Lim, may mga kilalang pribadong individual at grupo ang nangingialam sa pagpapatakbo ng ahensya. Sa katunayan, binansagang 3 kings ang customs officials na sina Carlos So na suportado ng isang religious group, Rogel Gatchalian na protege ng nooy Senate Minority Leader Juan Ponce Enrile, at Ricardo Belmonte na kapatid ni dating Speaker Feliciano Belmonte Jr. Inamin ni Enrile na backer siya ni Gatchalian pero wala umano siyang hininging kahit anong pabor mula dito nang ma-promote ito. Dinepensahan naman ni Belmonte ang kapatid nitong dating speaker at sinabing hindi ito nangingialama sa mga transaksyon sa customs. Dahil sa talamak na korupsyon sa ahensya, ipinag-utos ngayon ni Customs Commissioner Isidro Lapena ang pagbuo ng Interim Internal Affairs and Integrity Unit na mag-iimbestiga sa mga opisyal at empleyadong umano'y sangkot sa katiwalian.
Para sa DZRH Facts and Figures, Lizelle Once, naglilingkod sa pagbabalita. Mapanuri at matalinong pagtalakay at pagtutok sa mga isyu ng bayan. Damdaming Bayan kasama si Cesar Chavez. Yung create ninyo, Commissioner, na Internal Affairs Committee, iyan ho ba ay ginagaya ninyo yung sistema sa Philippine National Police na mayroong Internal Affairs Office na nagkakaroon ng sariling ombudsman within the customs? Yes, Is it working? Is it working now? Yes, tama yun na Cesar. Yes, similar to the PNP and that of PDEA, meron na mga Internal Affairs Service yan na that deals with the yung mga katiwalian ng mga membro ng organisasyon. So that acts faster than when yung usual na criminal investigation o yung investigation mga criminal case ng mga tao. This one is faster. And when you say internal affairs kasi, they know that it's about it's about discipline, about the disciplinary action that will come their way if they have violated rules and regulations and there is breach of discipline. Itong internal affairs section or unit ng customs will only be as effective as the character would attest kung sino sila at kung ano yung competence nila. Are they equipped with technical expertise? Otherwise, paano mo malalaman kung may mali o tama, systems and procedure, at yung competence nila, tried and tested, na hindi sila matuksuhin sa mga TARA system, Commissioner? Yes, yung isang qualification is yung criteria is yung pagdetermine ng integrity ng yung mga magiging yung mga membro niyan, yung internal affairs at and integrity. Personally handpick mo ho sila? Yes, they will go through a process. Of course, ako ang final say kung sino yung mga malalagay diyan. And then they are directly, of course, they are under the internal administration group. But I have a direct supervision over this internal affairs unit. I give direct guidelines to the chief para mapabilis yung mga investigasyon at yung kaukulang disciplinary action will be meted out as fast as possible, of course, observing the legal processes, legal requirements. Ano hong ginawa ho ninyo doon sa mga na-involved doon sa malaking shipment ng shabu? May mga pangalan na nabanggit. Sila ba ay nandyan pa rin sa Bureau of Customs, Commissioner? Well, yes, yung iba wala na diyan sa Bureau of Customs. Well, file doon, yung tatlo wala na. Pero may mga nabanggit na nandoon pa rin, hindi yes, ba? Andiyan pa rin. But as you know, there was a case filed by PDEA against those people. At alam mo yun kasi yes, kayo yun. I was then the head. And then yung resulta noon, it was initially dismissed, but it is under reconsideration naman. Dismissed by who? By the court? Not the court. By the Department of Justice. For certain reasons. Okay. You're referring to the ICARMA grupo, no? Yeah, yung grupo na yon that we have filed a case against them. But that is under may review na ginagawa ngayon. Sir, yung TARA system daw ay hindi na Friday, kundi diretso na sa bangko. Nababalitaan nyo rin ba yan? I heard about that, and actually it's yung ibang information naman is on a Saturday sila nagkikita. So hindi na Friday. Very creative, oh. Yeah, but we will catch up with them eventually. Kasi ito naman hindi natatago. Lumalabas din yan. Tama. And at marami kang leads Yes. You can easily connect the dots. Right. Sapagkat alam nyo naman kung ano yung shipment na may problema. Correct. At alam mo naman yung perennial na mga broker, importer na may problema. Yes, correct. At alam nyo naman kung ano yung mga hot items na may problema. Yeah, and our examiners. Examiners na may problema. May problema. So you can easily connect the dots. Yeah, yung showcase system na. So we just have to dismantle yung mga connection na yan. Kailan tayo, sir, makakita ng mga ulong gumugulong? Well, actually, may mga gumugulong na. May mga gumugulong na? Marami nang gumulong, actually.
In 2017, may 4 months stint as you... May mga natanggal na ho kayo? May mga natanggal. Sabi nga sa customs, baga ibang media, first time daw na yung natanggal ko noon na 10 collectors and 30 examiners. First time daw na nangyari ganun karami. May susunod ba ngayong buwan na ito? Overtime is 641 na nga yung up to the end of the year yung pinagmumove ko. And this month actually we just have designated the new collectors sa mga 10 districts. And then of course other positions that has to be filled at saka yung mga iba na nagkakaroon ng mga activities na hindi pa rin nagfa-follow ng mga programa natin, mga instructions natin, then they have to be taken out or move aside. So this time may mga tayo about 50 that will move this year. In fact, nag-assume na nga yung mga yung 50 reshuffle ito. Yes, reshuffle. Okay. Movement. Yung iba bago na assign sa mga as collectors. Yung iba naman may mga reshuffle, may mga iba naman that will just be assigned to CMU. CMU is the Customs Monitoring Unit. Ito yung walang assignment. Okay. For the meantime. Alright, babalikan natin si Commissioner Lapena ng Bureau of Customs. Samantala, tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunang damdaming bayan at ang panoohin pa rin natin Commissioner Lapena ng Bureau of Customs. Standby Boy Gonzales. Alright, text message dito, Commissioner. Tuloy pa din daw yung tara at ang bigayan sa may Timog, Quezon City. Mukhang ito bang mga impormasyon na tuloy ang tara at sa Timog, isang restaurant ang bigan, ito ba'y nakakarating din sa inyo? Well, I receive those kind of information in other places, ano? Yeah. Kaya nga sabi ko, we have not removed tara totally. Darating ho ba yung panahon na yung intelligence work ninyo, yung bigayan mismo ng tara ay nandun kayo at huhulihin ninyo sila? Well, entrapment. Entrapment is may consent yung tao. Baka dito walang parehong ano ito baka hindi papayag sila sa entrapment, but yung kayo mismo ang gagawa. Nahuhulihin yung dalawang parties. Yeah, that's one course of action. But ang talagang dapat na magawa namin, Cesar, is to address yung root cause niyan. Well, first, at a certain level, ang nangyayari yan dahil doon sa yung collusion ng mga examiners at saka yung mga processors, mga brokers, of course with the yung mga principal nila. And then so when we are able to address that, maalis natin yung mga tiwaling yung mga examiners, then we should have scored on this. Pero you're improving sapagkat 99% ng alert ninyo ay turns out to be positive. Yes. Therefore, galing din sa internal information yon. Yes. And mga kasamahan nyo rin sa Bureau of Customs. Yeah. That's what I'm saying. It's the people from the Bureau of Customs who are feeding me this information. At ang isang indicator na nagsasucceed kayo sa mga alert ninyo, pagka ongoing yung alert ninyo, marami nag-iingay. Oh yes. Tama ka dyan, Cesar. Pati sa Kongreso. We expect that actually. You cannot satisfy all, but we will be steadfast in our mandate. Kasi trabaho lang naman ito and we will deliver what the people expect us to do. Imagine, and of course, you have additional 130 billion to collect. That's right. On top of what you have done for 2017. That's right. And then we can do that, as I've said, if we can have the correct valuation and then the correct revenue paid. All right. And by my example, we can hit the target easily. Okay, puntahan natin yung Kamara de Representantes sapagkat yung Anti-Firearms Smuggling Law mukhang isinusulong na sa Kamara at makakatulong sa inyo. Naroon si Let Abinales. Standby boy. Unahin muna natin ang report mula kay Let Abinales. Go ahead, Let.
Cesar, nananatiling problema ng Pilipinas ang talamak na smuggling ng mga armas. Sa katunayan, pangalawa umunaong bansa sa dami ng smuggled na armas sunod sa Japan. Ilan sa nakikitang dahilan nito ang kawalan ng batas laban dito. Mahabang coastline ng bansa at mataas na demand mula sa mga sindikato kabilang ang Abu Sayyaf na idinadaan ang kontrabando sa Southern Backdoor. Kaya naman sa Kamara, itinutulak ng ilang kongresista na gawing krimen ang firearms smuggling at patawan ng mabigat na parusa. Inihain ni Cavite Representative Roy Loyola ang House Bill 1190 at niaangat tayo Party List Representative Harleen Neal Abayon ang House Bill 1419. Sa ilalim ng panukala, ang sinumang masasangkot sa pagpupuslit ng mga armas ay makukulong ng hindi bababa sa 12 taon at 1 araw pero hindi lalampas ng 20 taon. Pagmumultahin rin sila ng hindi bababa sa 1 milyong piso pero hindi lalampas ng 5 milyong piso. Matatanda ang idinahilan rin dati ng Bureau of Customs sa paghihigpit sa balikbayan boxes ang smuggled firearms. Kung ang ibang smuggled goods ay sinisira para hindi na mapakinabangan, ano naman kaya ang ginagawa ng BOC sa nakukumpiskang smuggled na mga armas? Sa issue ng illegal na droga, may aligasyon na bumabalik rin sa merkado ang nahuhuling mga kontrabando. Ano naman kaya ang mga hakbang ng ahensya para matiyak na hindi ito nangyayari sa mga baril, lalo't nariyan pa rin ang problema sa guns for hire, holdapan at maging rebelyon. Yan ang DCRH Newsletter na Chiso Abinales, RH14. Naglilingkod sa pagbabalita. Okay, pag-usapan natin yung smuggling commissioner. Yung report ni Let ay hindi lang actually gun smuggling, kung hindi pati pagpasok ng mga fake goods kasama yung pagkain, medicine, sapatos, mga relo at mga bags. Anong ginagawa na ho natin dyan? Well, itong smuggling Cesar, if this is yung number 4 na priority program na I laid down when I assume as Commissioner of the Bureau of Customs. At ang mga measures namin dyan, of course, intensification of our intelligence effort, gathering of information, and then and intelligence sharing also from the port of calls. From the port of origin. That's another one. And then yung intelligence work namin dito sa mga fake goods have been effective, I would say. In fact, marami na kami accomplishment against fake goods, mga counterfeit goods, counterfeit product, and it has resulted to billions worth of fake products na yung nakukonfiscate namin. Ano ginagawa ninyo sa mga fake products na ito? This will go through a process, and then eventually this will be distracted. Distracted? Hindi for auction? No. Sapagkat for auction, sila rin naman nanalo dyan eh. At saka this is mga products that are in violation of the law. Mga kanyan eh. So hindi mo pwedeng ibenta yan. Ang isa sa pinakamatinding smuggling ay dalawa. Oil tsaka bigas. Sa oil tayo, meron na ba tayong success story? In 4 months, Commissioner? Yeah, so we are now into this, yung sa oil. Yung verification, mga verification, mga oil. Nasa case build up pa lang ho kayo? Nasa case build up? And we have now yung fuel marker na magagamit to determine if yung mga gasoline that are being sold in one gasoline station have gone through have paid yung necessary duties and taxes, at ito makalusot man sila sa mga yung pag-ship nila, then pag-inspect naman sa mga gasoline stations, then we will be able to determine na yung mga yon ay hindi pa nakabayad. In other words, smuggled. Okay. So that's one measure that we are getting into. And then of course, yung pagtatighten namin ng mga shipment ng mga container vans, we have been issuing a lot of alert orders para lahat ng mga dumarating sa atin ay nai-inspect at nakikita natin kung ano yung mga laman yan, and proper valuation will be achieved in the process. Rice smuggling. Yes, so marami na rin tayo. Paulit-ulit na ginagamit yung import permit. Yes. Nangyayari pa ba?
nangyayari pa yung mga ganyan. Hanggang ngayon. Pero yan, tinitingnan na natin mabuti yan ngayon. Mukhang recently, wala na kaming nahuhuli na ganyan na yung ang tawag nila dyan yung bang kambal. Kambal. Parang kambal plaka ito, kambal permit. Yan. Ilang beses ginagamit? Now, recently, wala na kaming nahahagip na ganyan. Although mayroon kaming na rice dito sa MICP, dun sa Cebu. And then of course, yung ibig sabihin malakas ang loob na gumawa niyan. Ibig sabihin, nandiyan pa sa Bureau of Customs yung mga kakutsaba na mga ito. Yes, kaya nga that's why we are... Do you know them? May idea na kayo kung sino yung mga taga Bureau of Customs na perennial ay kakutsaba nito mga rice smugglers? Yes, we have names also. That's why I told them that you stop it and cut clean. If you are doing it, you stop it because we will finally catch up with you. We know you. Why not file a case against them? Well, kasi yan yung you have to establish, you have to gather evidence, ganyan, kailan mahuli mo in the act, ganon. And then, of course, pag may nahuli dyan na yung smuggling ng rice, there will be an investigation. Kung lalabas yung pangalan nila, then they will be kasama sila sa kaso. Pero yun ang mga tinitingnan namin. We are revisiting pati yung mga smuggling of rice that happened in the past even before me para makita talaga kung sino-sino yung mga involved yan na taga Bureau of Customs because we want to address these people. Okay. All right. Oil smuggling, rice smuggling, mamahaling mga sasakyan. Anong plano ho ninyo rito? Well, there is a instruction, presidential instruction that Sunugin. we will distract. Sunugin. We will distract itong mga sasakyan na yan. So, kailan namin makikita yan, Commissioner? Maybe in a few weeks time. In a few weeks time. Makikita natin? Yeah, makikita niya. And we will invite you. That will be a message, di ba ho? That message yan. Huwag nyo nang gagawin yan. A strong message na huwag na nilang gawin yung mag-smuggle pa ng mga sasakyan because it will not pay. Dudurugin talaga? Talagang dudurugin. It cannot be used anymore. Maya-maya ay babasahin natin ang inyong mga text messages. Magandang umaga sa mga nakikinig sa atin sa 18 radio stations nationwide at sa mga nanonood sa atin sa Sky Cable, Signal TV at sa DSRH News Television. Yung mga text messages ninyo at mga sumbong sa Facebook at sa YouTube, ang gagawin natin, ipiprint natin ito at ibibigay natin sa staff ni Commissioner Lapena. Alright, bago kay Commissioner Lapena, tingnan natin ang sitwasyon sa kinalalagyan ni Boy Gonzales. Boy, anong latest dyan sa kinalalagyan mo? Go ahead. Sir, dito sa Bulok Tanggal Usog operation ng Ayak, ay 15 impounded na ang in-impound na 4 na PUJ, 5 UB Express, 4 na tricycle, at 48 naman mga natikitan dahil sa iba't ibang mga violation. At 8 naman yung lumabag sa smoke belching. Sir, maraming gustong magtanong kay Commissioner Lapena. Ito po ang dalawa. Dalawa lang po ang kinuha ko dahil sa napakarami lang yung mga personnel dyan sa aduana ang gustong magtanong. Sige. Ang una po ay tuloy pa ba ang transaksyon sa BOC ng Tebes Brothers, Big Mama, Soliman, David Tam, Timberly at iba pa. At totoo daw sila yung mga untouchables. Ang pangalawa po, balita po sa aduana commissioner, mukhang papalitan daw kayo at ang papalit daw si Immigration Commissioner Lapena, yung dating Immigration Commissioner. Nakikinig po sila lahat ngayon na Commissioner. Yun lang po, dalawa. Salamat po. Okay. May mga binanggit na mga pangalan pero wag na siguro natin ulitin. Yung mga pangalan na narinig natin nung mga nakaraan. Fair or unfair pero nababanggit ho sila sa media. Ano ang masasabi natin, Commissioner? Well, sa time ko, wala namang mga masasabing untouchable. Siguro ang ibig sabihin na untouchable na yan, even if they are violating the law, hindi sila pinapalagpas ninyo. Dito, wala kaming pinapalampas na nagbabiolate ng batas. At wala kayo, sir, pinapaboran? Yes. At saka, yung ini-issue ko na alert orders, practically para sa lahat yon. Hindi, walang tinitignan na kung kanino galing, kung sinong player yan o ano.
In fact, itong mga gagawin ko ngayon, lahat halos na mga container van na papasok, ipapalert ko yan without consideration kung sino yung mga players na yan o ito ba bottom line ito? Dapat we just go by what is right. Ito yung Kimberly, David Tan, Tebes Brothers, Liz Almoro, Manny Santos, and Manico. Ito ba'y narinig ninyo at pumupunta sa inyong tanggapan? Well, I have read yung sa information na dumarating sa akin. Pero mga yan, wala pang pupunta sa tanggapan ko. Wala ho silang representative na pumunta sa inyong tanggapan? Yeah, wala. Kahit na representative nila, walang identified ho ninyo yung mga brokers nila at I am sure identified ninyo kung ano man items ang pinapasok nila ngayon. Yes, identified na namin. In 4 months, wala ho silang napalusot sa customs na sa tingin ninyo ay mali? Well, lahat na mga may information na dumating sa aking tanggapan, inisyo namin ng alert order yan. And then we are further intensifying yung aming effort yan. Kaya whoever they are, there will be no sacred cows. Hindi naman magsasaksi diyan kung walang kakilala at matagal ang mga alaga sa customs. Dapat daw magkaroon ng 100% lifestyle check sa mga empleyado ng customs. Paano niyo gagawin? Well, that's where we are going to. Yung internal affairs and integrity unit that we have created, that will be the job that will be given them among others. At unti-unti natin na mararating yan Cesar. At that will address yung number one instruction na marching order ng ating presidente, yung stop corruption. And on a positive note, kayo yata yung commissioner na maraming napopromote na mga nasa customs na 20 years na, 30 years na hindi napopromote sapagkat napapatungan ng mga political appointees. Anong tawag ninyo? May MBA? Dalawang MBA raw yan. May backer ako. May backer ako. At saka yung isa, may budget ako. May budget ako. So tama yun na nagpopromoto kayo ngayon? Yeah, yes. We are promoting, we are filling up lahat ng mga promotable positions. And this time, wala na yun, yung MBA na yun. ang backer na lang nila ngayon, si Commissioner Lapena. Based on merit. Yeah, based on merit. Ano? Yeah. Fitness to the position. Yes, and of course, we consider also yung seniority. Mas kung everything equal, then more senior. Mas matanda ka, mas matagal ka na sa serbisyo, then you will have the priority. Basta maayos ang record. Yes. Walang criminal, walang kaso, administrative, then OFW tayo ngayon, Commissioner. RH Exclusive! RH Exclusive! Report ni Sherwin Bata Alfaro live mula sa Ninoy Aquino International Airport. Go ahead, Sherwin. Cesar, bukod sa sunod-sunod na pagkakatiklo ng mga international drug deals, ang sa record na meron ng customs sa isa sa mga malinaw na meron nga itong sa panunukulan si Commissioner Isidro Lapena sa unang 4 na buwan nito sa pwesto, kagaya na lamang ng Colombian drug bill na nagtangka magpasok sa bansa ng 79 na peles ng cocaine na tinago sa kanyang tiyan. Subalita na aresto ito ng mga tao ng Bureau of Customs at nakilala nga ito na si Alberto Pedreza Quijano na nagtangkang magpasok ng 8.9 milyong pisong halaga ng cocaine na tumitimbang ng 1 kilo na natiklo customs. Pero bukod sa pagiging epektibo ng customs sa pagharang sa pagpasok ng droga sa bansa, isang malaking usapin sa NAIA yung balikbayan boxes ng mga OFWs na nagiging sentro ng atensyon nga nung nakaraang taon. Kaya naman natanong na ating mga kababaeng OFW, kagaya ng katabi ko, pangalan mo, ma'am? Si Imelda Magsinho. Imelda, ikaw ay palipad ngayon patungo ng ano bansa? Sa Qatar ho. Kasi ang problema nitong si Imelda, pag uwi ba ni Imelda sa susunod na taon ay magkakaroon na daw pa ng guidelines dito sa tax-free at duty-free pa na privilege na kanilang iniipong mga balikbayan taxes. Alright, Commissioner? Yes. Thank you, Sherwin. Yeah. I would like to inform all our OFW that when I assumed, one of the things that I did was to suspend yung implementation ng rules na nagre-require ng mga certain requirements bago ma-avail
benefit 150,000 kilos. tax exempt sa mga OFW natin. So yung requirement ng information sheet, yung copy of passport, and yung proof of purchase, hindi sinuspend ko yon. Okay, so para sa kabutihan. Maganda yun. Yes, so ngayon yung mga OFW okay pa din ngayon. Yes, magpadala ng balikbayan boxes, 150,000 pesos, kahit yung mga requirements na yun wala muna. Yes, wala silang babayaran. Wala silang babayaran, and they can send that in 3 boxes, yung worth 150,000 pesos worth. So yun yung ginawa natin, and then we have that suspended up to March 31, and then we will have a re-evaluation. But rest assured that sa mga OFW natin that we will act favorably and in your favor. At alam namin yung mga dinadaanan ninyo, sakripisyo ninyo para sa kanyang mga pamilya, and in effect kayo na rin yung nakakatulong sa ekonomiya ng ating bansa. Kaya para sa pag-recognize ng inyong mga sakripisyo, we will be giving our service favorably in return sa inyo. Alright, wala na tayong oras, Commissioner. Maraming salamat sa pagpunta ninyo at pagpaunlak sa aming paanyaya. At marami kaming natutunan ngayon. Siguro after 2 months ay iimbitahin uli namin kayo para makahingi naman ng update ng iba pang mga ginagawa nyong reforma sa loob ng Bureau of Customs. Maraming salamat, Cesar. At gusto ko lang ipalam yung hotline ng Bureau of Customs. It's 705-6000. Pwedeng may magsumbong dyan, ha? Yes, of course. And then we have also our yung email. It's boc.cares@customs.gov.ph. May Facebook kayo? May Facebook account kayo? Yeah, and we have a Facebook Bureau of Customs PH. Pwede sila magsumbong doon, di ba? Yes. May ina-actionan nyo naman. Yes, okay to. At I'm personally monitoring yung ating mga sumbong. hotline, mga sumbong na yan. Okay. In fact, yung marami akong natatanggap na mga sumbong din myself. Okay, kasi may mga gumagamit din ng pangalan nyo. Oo nga, yung pala gusto ko rin iparating na kung may gumagamit ng pangalan ko, pwedeng ipaalam ninyo sa akin. O kaya pwede na ninyong aristuhin diretso by virtue of citizen's arrest. Kasi hindi naman ako nagpapasulisit kung ano-anong mga kalukuhan na yan. So pag sama-sama very enterprising yung mga kababayan natin, yung ilan nating kababayan, Commissioner. Sir, salamat po. Maraming salamat din, Cesar. Okay, yan po si Commissioner Sid Lapena ng Bureau of Customs. Thank you sa mga empleyado ng Customs at tumulong sa pagbibigay sa atin ng impormasyon. Samantala, congratulations kay Mina Alco ng Cavite. Sagot niya sa mahiwagang tunog, coin, nahulog sa metal stairs. Nanalo siya ng 3,000 pesos. Congratulations kay Mina Alco ng Cavite. Para updated ka sa mga ganapan sa loob at labas ng bansa, mag-subscribe sa DZRH News Television YouTube channel. Mag-like, share, comment at i-ring ang bell para araw-araw updated ka.